Kamadam Inday, kumusta kayo dyan? Welcome back to my YouTube channel! Ngayon na lang ulit ako nakapag-upload kasi naging busy ang Kamadam Inday. So for today's video mga Kamadam Inday, nakikita nyo may bata sa likod ko. Ano yan? Ayan. Ngayong video na to, gagawa po ako, magre-rebond po kasi ako. Ayan. Lahat papasukin natin para magkaroon tayo ng mga extra income. Lalo na sa panahon natin sa pandemic ngayon. Kailangan natin na flexible tayo. Ngayon, dito sa video na to, gagawin ko is step by step kung paano mag-rebond. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag niyong kalimutan na i-hit ang like, subscribe, and pwede nyo ring i-share. Kaya samahan nyo po ako hanggang dulo at huwag nyo akong iwan para malaman nyo kung paano mag-rebond step by step. Tara! Hello sa ating mga Kamadam Inday. Ito ang mga kakailanganin natin sa ating pag-hair rebond. Ayan, nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo ba yung dumi ng aking hair blower? Huwag nyo nang pansinin. Ang bulaklak, syempre hindi natin kakailanganin yan. Effect lang yan. Una, kailangan natin yung kapa, hairnet, gloves, yung ear cap, clips, suklay, blower na malinis, yung bulaklak o yan. Ayan, ang ating bidang-bidang gamot. 1, 2, 3. At yan sila lahat. First thing to do is gawin natin, i-prepare natin yung hair ng ating client. After that, section natin yung hair into 4. So para even yung ating paglalagay ng gamot sa buhok ng ating client. After na ma-section yung buhok, lagyan na natin ng number 1 na gamot. Yan. Yung number 1, ang ginagawa niya is, we have natural bond sa ating hair. Ang gagawin niya, i-unlock niya yung natural bond ng ating hair. And of course, kailangan natin gumamit ng gloves sa paglalagay ng gamot. Kasi chemical po yan. Mahapdi po talaga yan sa kamay. So, we need to use protecting gear sa ating kamay para maingatan din ng ating mahiwagang kamay. Ipagpaumanhin nyo na ang aking likod na pahara-hara. Yan po ay likod ni Sampinto. Sampinto ang lapad. Gamit ko po itong brush with suklay. Mas maganda siya kasi magkasama na siya. Madali siyang mag-apply ng gamot. Always remember, kapag mag-a-apply tayo ng gamot, 1 cm ang layo doon sa anit ng ating client kasi talaga pong nakakasugat yan. So, make sure hindi siya abot sa anit para maingatan yung ating client. Okay? Siguraduhin din po natin na nalalagyan ng lahat ng gamot ng buhok ng ating client para even po yung pag-process ng ating gamot. Napansin niyo po ba mga Kamadam Inday yung third section na hindi ko nilagyan agad ng gamot kasi dati na pong rebonded yan. So, nilib ko po yan. Mamaya ko po yan lalagyan ng gamot
para hindi po masira yung buhok ng ating client. Ayan, yung pong natira kong buhok niya na walang gamot kanina, nilalagyan ko na po ng gamot yung dulo. Pero nilalagyan ko po siya ng water kasi nasabi ko po kanina na hair treated na siya. So yung water, siya po yung magpapabagal ng process para hindi masunog po yung buhok. So iniingatan po natin yung buhok ng ating client para masatisfy sila at balikan nila tayo. Yan, tapos na po nating lagyan ng gamot yung buhok ng ating client. At ibababat ko po yan ng for 20 minutes. And after 20 minutes, i-hair test ko na po yan kung hair treated na po ba or pwede na siyang banlawan. I-hair test ko na po siya. Pag hair test po ng ating hair is kapag hinila po natin yung buhok at siya po ay nag-expand or yung elasticity niya is gaya ng rubber band, pwede na siyang banlawan. Pero kung hindi pa at tinry nyong hilain yung strand ng hair at siya ay napuputol pa, hindi pa siya pwedeng banlawan. But once it is like a rubber band, pwede na po siyang banlawan. From time to time po, every 5 minutes, nung maka 20 minutes tayo, chine-check ko po yung buhok ng ating client para i-test kung okay na ba siya, i-hair strand test po, para po maiwasan na masunog ang buhok ng ating client. Lalo na po, ang kanyang buhok ay dati nang rebonded yung dulo. Nakita nyo po kung gaano na siya nahihila, hindi na siya napuputol. So, pwede na pong banlawan ito. Tandaan po natin mga kamadam Inday, kapag binanlawan natin yung buhok ng ating client, dapat siya ay banlaw na banlaw. Alisin talaga natin yung pagkadulas ng gamot para mag-effect yung gamot na ikalawa natin. Yan, suklayin natin and then patuyuin po siya. Patuyin natin yung buhok. 80% lang po yung pagkatuyo kasi mas maganda pong plansyahin ng medyo basa-basa pa para mas madali po siyang ma-straight mamaya.
Tapos kung medyo masungit-sungit po yung ating client, medyo hila-hilain natin yung buhok. Joke lang po. Maging mabait pa rin tayo kahit may attitude ang ating client. Malay nyo, bigyan tayo ng malaking tip. Yan, lagyan po natin ng ear cup yung tenga ng ating client para kapag nagpa-plancha hindi mapaso yung kanyang tenga. And also yung pong ating plancha, gawin natin 220 degree para straight na straight yung buhok ng ating client. Yan. I-section po natin by 3 yung buhok ng ating client. Ganyan po siya kanipis. Pag magpa-plancha tayo, kailangan na syempre malayo pa rin sa scalp ng ating client yung pagpa-plancha. Ba ang reason kung bakit pinaplansya natin ang hair ng ating client? It's because di ba tinanggal natin yung natural band ng ating buhok. Yung pong pagplansya is we're going to create a new band, kaya nga po sinabi ito ay rebond. Okay? Gumagawa tayo ng panibagong band ng buhok. Ang kagandahan po ng video tutorial na ito, kahit hindi ka na pumunta sa salon, pwede ka nang magpaganda or mag-hair rebond sa loob ng bahay nyo lang. So, mas simple siya, mas tipid, at mas sigurado ka pa. Pero disclaimer lang po, hindi naman po ako sobrang professional, pero talaga pong nagre-rebond na po ako ng buhok. And then, lalagyan na po natin ng number 2 na gamot. Yan. Ano po yung purpose ng number 2 na gamot? Yung pong number 2 na gamot, di ba gumawa tayo ng bagong band. Yung una is pang-unlock. Ito po yung pang-lock sa ginawa nating band. Siya yung maglalak ng panibagong band. Kumbaga parang sila yung magkakasal doon sa panibagong band. Okay? Umupo na po ang inyong kamandang intay kasi sumakit na ang aking balakang dyan. Kasi matagal talaga lalo na sa pagpaplansya. So, pagpasensya nyo na, nakaupo na kaming dalawa. Nakaupo na ako. Kung yung unang gamot, ang layo niya sa hair scalp ng ating client is 1 cm. Ito pong ikalawang gamot is ano naman siya, harmless naman siya. Kahit umabot siya sa anit, okay lang na umabot yung gamot sa anit ng ating client. Hindi po siya masusunog. Pagkatapos po nitong ikalawang gamot, ang babad din lang po niya is 20 minutes, and after that, pwede na natin siyang i-rinse. Na-rinse na po natin yung hair niya, and after nito, lalagyan naman natin ng hair treatment yung buhok ng ating client. Ano po yung kahalagahan ng hair treatment? Kasi ang hair treatment po, nawala yung natural moisture ng ating hair, ibabalik po ng hair treatment yung moisture ng buhok na nawala while nagpa-plancha tayo. So, make sure na dapat kapag na-rebond, i-hair treatment talaga natin yung hair ng ating client para maalagaan pa rin yung buhok nila.
Para sa hair treatment naman po, binabad ko lang siya ng 20 minutes. Yung iba, pinapatagal pa nila para mas sumuot sa buhok nila yung hair treatment. And then, mamaya po makikita ninyo yung result after na po na mariban yung kanyang hair. Mas maganda yon kasi kita na natin talaga yung tunay na result ng pagkariban sa hair niya. Hope you enjoy watching. Thank you so much. A few moments later. Love with you. I'm in love with you. I got it going on. I'm in love with you. I'm in love with you. I'm in love with you. I got it going on. Love with you. I'm in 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 love with you. I got it going on. Love with you. I'm in love with you. I got it going on. I'm in love with you. I'm in love with you. Love with you. Rebonding mo to, Minto.